I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do. Flowers even mad about it, 'cause they can't bloom like you don't. I don't see a way around it, 'cause everything has led me straight to you. It's nothing. Hey guys, it's August 21, 2021 and 1 p.m. ngayon. And of course, it is our 5th anniversary. Kaya nandito ako ngayon sa may grocery para mamili ng mga ingredients na lulutuin namin mamaya. If you and me only see us. So guys, after namin manggaling sa grocery, ngayon naman ipiprepare namin yung mga ingredients na gagamitin namin sa mga putahe na luluto. Ang dami. So wala naman kami masyadong lulutuin ngayon kasi yung budget namin is 1,000 lang. Ang gusto lang naman talaga namin kahit papano mayroong pagsasalo-saluhan at mairas yung araw na to. And since si Alea ang nagbi-video nito, expect more exposure of her sa video na to. Yan. Yan. Dalawa. Magic na malaki. O, diba? Ito, butter. May butter tayo. Bakit mawawala yung butter? Yan, malaking onions. Ito na ito. Dalawang siling haba. Lumamig na. Tumigas natin yung siling haba mo. Siling haba mo. Siling haba. Tumigas na. Yan. Hindi pa tigas yan. Yan. Sabihin natin dyan. Yan. Malambot lang siya. Kanina matigas. Ito na yung ketchup. Kala ko tumigas. Hindi pala. Itong isang ketchup. Mahal. Ito hindi natigas siya. Diba na sa yelo tong ham? Guys, basahin yung ham. Ham. Yan. This is two. Yan. Sweet. O, diba? Sweet. Yan. So, mas sweet. Ito si Lola. Si Lola. Diba? May spaghetti. So guys, nagluto ako ng gulaman. Yun yung inuna ko para lumamig siya agad kasi ilalagay ko siya sa salad para pangpakulay na rin tsaka pangparami kasi hindi naman ganun karami yung fruit cocktail na natira dito. Hindi pa nagagawa. So sabi ko parang perfect siya para may panghimagas naman. By the way guys, may sugar yan ha. Nilagyan ko siya ng sugar pero hindi ganun karami para hindi siya masyadong matamis. Susunod na lulutuin ko guys is yung sauce ng carbonara kasi naluto na ni Boyfie yung pasta. So, first time ko itong gagawin guys. And salamat YouTube talaga kasi pag hindi ko alam kung paano lutuin, nag-search lang ako sa YouTube para may idea ako since okay naman yung panlasa ko sa pagkain. So, di po ako positive. Char!
habang nagluluto ako, ang dami namin kabaliwan ni Alea. Kasi si Alea, pasulpot-sulpot sa kung saan-saan. At ikukwento sa inyo ni Alea guys kung paano siya nabungi. Yan guys, bungin ako. Nung umaga, ito bungin na, ito na una. Tapos ito na ang nasalutong gabi. Nakain kami bago na ganito na siya dito. Nakita ko ng ibis kong bungin. Tapos, follow nyo din daw siya sa TikTok gamit yung account ng ate niya. Ang pangalan ko sa TikTok ay Mabibas Turit-Turit Dalmutri. Hi daw, sabi ni nanay. Wow! Swear, pinilit lang namin si Lola Bebeng kumaway dyan. Kita naman sa mukha, guys. Kala mo si Momo eh. Ha? Ganun ba? Very good daw ako. First time ko maggawa ng sauce ng carbonara. Siya kasi yung chef sa aming dalawa. Hindi ako marunong magluto. Marunong pala ako, pero hindi kasing galing. It's tikiman time, guys. Okay naman siya, pero sobrang, hindi naman sobra. Kulang lang talaga siya sa sauce. Gawa ng yung niluto kong sauce, pang 500 grams lang. So, ang niluto naming pasta is 1 kilo. So, kaya medyo parang tuyo siya. Pero okay naman yung lasa so far. Pasado naman and Alea like it. Since si Alea talaga ang may favorite sa carbonara. So, okay na yun sa amin basta nagustuhan niya. So, ayun guys. Turn na ni Alvin magluto ng ulam. So, pinagsabay niyang lutuin yung adobo na Adidas tsaka yung chicken wings. So, dapat ako magluluto ng sauce, pero ang sabi niya, siya na daw ang magluluto ng sauce ng chicken wings. First time ko sana lulutuin yun pa din. Pero alam ko naman, may idea na ako paano siya lutuin. Pero sabi ni Boy Faye siya na, siya na guys, hindi ko naman siya pipilitin. Kanya na. Ako. Wow. Char. May passport. Mag-hi ka muna dyan. Dapat kita mo ka. Please na. Hi guys! So magmumukbang kami mamaya. A few moments later. Hi guys! Kain! Yo, mushroom! Mushroom! Chicken wings. Wala pala tayong label. Okay. Hindi naman makakambal.
ayaw niya siguro maanghang. Ay! Sorry, Beth. Adidas. Adobo. Naglupin pala tayo. Pero narinig na. Ano? Maraming zipper na pula. Wait lang guys. Uhintayin mo. Mag-ikot ko na. May mga mukbangers dito sa kabilang kanto. Tatay, nanay, Alvin. Di pa. Kaya ang daming tong carbonara. Wala na kami yung picture, guys. Ulit ko kain na mga gutom na kami. Yung isang galit na galit. Mukbang! Love! Pakita ka din, isa lang. Ayaw ng jowa ko. Nakalalit kaya ako sa paa mo. Ah, Anong kinakain mo? carbonara. Pakita ko sa kanila, di. Ay, Matatapon naman yan eh. Gagano mo lang. Ayan po. Carbonara po yung kinakain niya. guys, favorite ko to. Kulang sa sauce. Kaya ang Pang sarap. 500 grams lang yun. Pero masarap. Kasi ang cute na bilhin ng cake. Pero oo nga, may nabili akong cake. Ang cute Bulalo daw ko sa vegan siya. Mm-mm. Ang cute. Tapos mayroong freebies na ano, 2 cupcakes na chocolate. Ang cute ng design. Pero free lang yun, guys. Tapos, nabili ko lang siya ng 180. Tapos ano guys, bago Bento siyempre, cake lang siya, maliit lang. kasi yung kanyang ano na. Pero sobrang cute kasi parang ano, aesthetics vibe. Aesthetic vibe, ganon. So, yung mga sa Pinterest na nakikita nyo ng mga cake donut, ganon yun. Pinagaya ko lang. Cute! may naglibak kay nanay. Wala, ang sarap magkanin. Galing pa. Bukas na lang ulit kayo magda-diet. Bukas ulit guys. Na. Pagpukbang. Wala? May hugas na ba? Siniwan niya doon. Nauubo ang nanay namin. Kaya ay baboy ganun. Kulay, ano? May book ang puso. Tinitin mo, mushroom. Mushroom. Guys, alam niyo, favorite ko lang ang carbonara. Tsaka yung kanyang mushroom. Masarap. Oh, busog na ako. Sa may bubog namin may mushroom din. No. Dahil sa bubog natin yun. Yun, may mushroom. Kasi guys,
Ano, may butas doon. May pulpo ka dito. Full ba? Hindi makita kasi puti yan. Naka-flash yan. Tingnan mo na lang, mami. Wala na Ano yun? Yung ano, breading kanina. Kuya pahingi! Sarap. Ano ka masabi Homemade ka? namin na chicken wings. Ginawa ko yung bagus. Nilagyan ni Kuya yung sauce. Na? Ano siya? Pwede Para na siyang... ibenta, guys. Bayad namin ngayon, 1,000. Saka macaroni kami. Adobong Adidas, tsaka chicken wings. 1,000 na yun. Medyo may laps lang na onte. May sobrang. Yay! Thank you! Ayan guys, yung aming noto. Ang tawag dyan? Sikulo. Guys, kung may alam dito, Comment down below. ang sarap! Tikman ka. Manok? Promise. Na! Ito masasapan. Hindi ko alam walang lasa. Lasang itlog. Lasa ng prep. Second batch. Una chicken ka rin. Pahiba. Huwag mo lang kutsarain. Oh. Sarap. Mga kabangan dito na. At niluto nilang dalawa. Parang mabubulungan. Kayong dalawa yan, kakainin na naman namin ito. Mas nasarapan ako dito. Huh? Nasarapan ako dito. Kahit nabungi na. Tama, already kami bungi. Diba may bungi ka dyan? Parang may nakabasok. Kanin pala yun. May bungi siya, guys. Diba? Hindi na nakikita pagka ikaw nangiti at saka natawa at saka nasasalita. Pero pagka nakaganda, nakikita niya na. Diba, guys? Ano sasabihin mo? Huwag mo ganyan, maririnig ka din nila. Kahit ganun? Malaki yan. Yun, nalaksan pang nalaksan.
Tubig. Yan tubig. Alak ko talaga yan. Ay, no. Ganon. Tipid po kami sa baso. Ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside.